Finally, makakapag-relax na naman ang inyong Inday at Poy for today's video. Hindi ito yung usual na vlog namin guys, pero isi-share ko na din sa inyo yung experience namin during this time. Bilang nag-aalaga nga guys ng mga livestock or etong mga baka, kambing, tsaka manok at marami pang iba, napakahirap talaga na mag-relax or pumunta sa iba't ibang lugar. Kasi nga din naman guys, meron tayong mga obligations at the same time, sino yung maiiwan sa mga alaga natin? Yan yung unang katanungan talaga as a farmer. So before anything else guys, thank you pala talagang ng marami kila nanay at tatay na silang nag-alaga sa aming mga alagang hayop pansamantala. So anyway guys, i-share ko na nga sa inyo itong video na to na kung saan nakapagbakasyon nga kami dahil nga nandyan sila nanay para mag-look after sa aming mga alaga. Ito nga yung destination namin guys, Burias Glan. Dito nga yan sa Sarangani Province. Ginabi na nga kami guys na makarating dito sa Burias Glan kasi nga hindi rin namin in-expect yung oras at the same time yung daanan. Kasama nga pala namin guys ang mga family and friends and co-workers ng aking partner. That's why marami din kayo makikita sa vlog na to. At ayan na nga guys, chill na lang kami dyan kasi nga kakatapos lang daming kumain at the same time nagpapahinga kasi nga dahil sa haba din ng biyahe. Syempre, hindi mawawala guys ang tunggaan ng mga maton. Eto nga pala yung napagstayan namin guys. Actually, napakaganda niya at the same time peaceful siya kung tingnan. Sa sobrang peaceful guys, mukhang kami lang talaga yung guest dito. Pero sabi naman nila kapag umaga daw marami daw mga guests. Siguro nga din kasi nga gabi na nga rin kami dumating. Yan guys, as an animal lover, meron agad tayong amega dito na paaligid-aligid sa atin. Wala na guys, yung mga kasama natin dito, bagsak na. Bali, ayan na nga yung itsura guys. Mag-aalas 5 na yan ng umaga and medyo pasikat na rin yung araw. Ayan na nga yung mga kasama natin, bagsak pa din at the same time pero napakaganda na ng lugar guys. Syempre kagabi guys, hindi natin ma-appreciate yung ganda ng place kasi nga talagang madilim. At dahil nga sa Kidapawan guys, wala naman talagang dagat, kaya ayan, sinulit natin ang paglublob ng ating paa dyan. Ayan, makikita nyo na guys, napakaganda ng place at napakapino ng kanilang buhangin. Burias White Sand Beach. Meron nga din palang mga ilang locals dito guys na nagbebenta ng mga seafood, siguro mga huli lang din nila ito. So fast forward guys, nandito na tayo sa second location na kung saan agad-agad tayo nagpahinga. Kasi nga hangover, ayan, buti na lang nagdala tayo ng banig para makatulog tayo sa ilalim ng punong ito. Bale, nandito nga pala kami sa Isla Jardín del Mar dito sa Glan pa rin. Dito na nga din pala kami magpapalipas ng gabi guys para kinabukasan fresh tayo makauwi ng Kidapawan. Bale, ayan guys, napakaganda din ng place at the same time ang dami nilang water sports activities and kita nyo naman guys yung view, napakakalma lang, napaka-chill. Alam nyo yung parang ang sarap mag-relax na lang talaga. They even have a pool guys na kung saan pwede mo na yung ma-access out of your entrance fee nung pumasok ka sa kanilang resort. O diba, ganun kalupit guys. Ang ganda pa naman ng kanilang pool kasi napakalawak din talaga. Actually guys, 3 days and 2 nights talaga kami para nga din talagang masulit namin ang mga pagbabakasyong ito. Mga tsansang ito guys kasi nga hindi talaga namin to magagawa kung walang maiiwang tao sa bahay. Kaya nga din siguro guys na dito nila pinili na maligo or magpunta kasi alam nila na magiging worth it ito. Even the hours na kailangang biyahiin makapunta lang sa lugar na to. 5 to 6 hours lang naman guys ang binahe para lang makapunta sa lugar na to. Pero all I can say is super worth it naman talaga din. Ayan, makikita nyo naman. Thank you Lord kasi nga na-experience na naman namin to ng aking partner. Yun lang para sa video natin ngayon guys. Thank you for watching. Do comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!